Yan mga boss, weather update tayo sa Bagyong Egay. So pangalawang araw na ngayon, alas 3 na ng hapon. So tumila na, no? Sana wala na yung bagyo. Ayan, baha na dito sa amin. Then maraming na ring nasirang mga puno, no? So tignan natin ang ating mga manok. So dito sa ating mga RTL mga boss, so okay lang dyan. Ito, mga 1 month old natin. So yan, nasira yung ating, yan yung ating lilim sa ating alagang mga manok. Yan mga boss, yan, baha na. So check natin, malapit na talaga, no? Papasok na yung tubig mga boss. So dito sa ating mga kulungan ng manok. So heto yung ating mga Rhode Island Red, mga breeder mga boss. So yan, malapit na, oh. Oh, check din natin ang mga to. So nilipat ko ang mga to mga bossing, 3 months and 4 months mga boss. Rhode Island BPR Decaled White. Yan mga boss. Binigyan natin ng Tremoxil para hindi sila magkasakit mga boss. So dito mga bossing, ayan mga boss, ang ating mga 1 month old tapos 2 months. Halo rin mga boss, BPR, BA, then Rhode Island Red, then yung mga ating crossbreed na native na may halong BA. Then yung iba native na Rhode Island Red, yan mga boss. So sana hindi na umulan mga bossing para hindi pasukin dito, oh. Malapit na para makapagparami tayo. So yan mga boss, tumba na yung mga puno ng saging yan. So sayang.